Magandang araw at magandang umaga kabukid. Maaga nga pala tayo sa palayan kabukid para tingnan yung ating palayan dahil 2 araw ko na siyang hindi napupuntahan. At kaya pinuntahan ko kaagad ng maaga kabukid ay mamaya ay maghatid pa ako ng estudyante kaya inagapan ko ngayon. At ito nga yung palayan, no? Ang tubig sa anaw. Kaya mamaya baka patubigan namin ni tatay kaya patulong na lang ako kay tatay mamaya yung patubigan ito. At ayaw ko nga pala kabukid na maigahan ito ng tubig. Pag naigahan ito ng tubig ay baka tumigas yung lupa, lalo nang lalakas sa krudo kabukid. Yan kabukid, samahan niyo ako at pasyalan natin at tingnan natin yung aking binubukid na palayan. Dito nga pala tayo kabukid sa dulo ng ating binubukid na palayan. At dito pala ay iga, marami nang tumubong damo. Makikider ko pala ito kabukid. Yan kabukid oh. Hindi nga nalubog yung paa ko sa sa putik kabukid oh. Kahit maglakad ako kabukid. Hirap kabukid na maabot ng tubig dito sa dulo eh. Masyado na mataas dito. Sa susunod ay baka lalagyan ko na lang basig sa gitna ito. Kung may susunod pa kabukid. At hanggang dito na lang po yung ating video. Paki-like o paki-heart po ng ating video at saka paki-share na din po. Maraming salamat po sa panonood mga kabukid.